Good morning mga kabag, ito po ulit ang inyong lingkod, Papajay, para sa isa na namang edisyon ng Unboxing Mama Bear's Bag. Buksan natin siya nang inyo pong makita ang loob. Yan, may mesh bag siya. Magnetic box. Ito po ang Chanel double flap bag, made from caviar skin with silver hardware and two-way sling. Gusto po natin. Yan, kaya po double flap kasi dalawa ang kanyang saraduhan. Naman Chanel, made in France. Pasensya na, medyo madilim. Kasya po dito, kikay-kit nyo, mag-cellphone, wallet, kung ano-ano pa. Ito, meron siyang compartment para sa ball pen. Kaya sa may mga gusto, alam niyo na po ang gagawin nyo, mag-PM lang po kayo. Sa kukuha po nito, meron po kayong libre giveaway. Okay po, maraming salamat sa inyong panonood. Siya nga pala, itong bag po na ito ay top grade. Hindi class A, kundi top grade. Kaya huwag na magpunta sa Green Hills. Dito na kayo bumili kay Mama Bear. Iwas COVID pa. Maraming salamat. Hanggang sa muli, ito po si Papajay.